Happy morning sa lahat, to each and everyone. So, ang aking content ngayon ay about sa terrace dito sa, ipapakita ko sa inyo yung view ng terrace. Tingnan mo, ang ganda. So, before ko ipakita, so kung sino man yung hindi pa nakapag-subscribe sa akin, pa-subscribe na rin po at pa-hit na rin po ng notification bell para maging updated sa iba pang video. So, tara, let's go! Yung beauty ng yung baba ng terrace namin. Ayan, so ayan, may mga punong kahoy na malaki, may mangga, may mga kahoy doon na nagsisitaasan sa likod. So ayan, may star apple. Ayan, malalaglag ako dito. Ayan, yun yung paligid namin dito. Masukal na yung sa ilalim, kailangan ko lang ipaputol talaga to. Sobrang nagsitaasan na yung mga kahoy na nandiyan sa may garden. Hindi na naasikaso. Na-busy na. So, ito yung baba ng terrace. So, ayan. So, ayan yung baba ng aking terrace. At saka tanaw dun yung mga bahay dun. Hindi na rin makikita yung kanilang bahay dahil sa malalagong mga puno. Doon may palayan sa likod. Tsaka itong aking mga adenium na so dami na ng damo. So, ayan, bubunutin natin itong mga damo. Super dami na sa damo itong mga adenium dito. So, magbunot tayo muna, guys. Ito lang yung nakatanim sa terrace ko, yung mga adenium. Bunutin natin muna yung mga kadamuhan dito. Super dami ng damo. Ayan. So, yan yung mga damo. Tingnan nyo naman, guys, yung damo dito, oh. Ay, parang babagsak ako dito, ah. Tingnan mo yung mga damo dito, super dami. So, nagbunot na ng damo. Maghilamon tayo, guys. Kasi yung ating content dito lang tayo sa taas ng terrace. So, yung mga andito sa terrace, yun yung lilinisan natin. So, ngayon, magbubunot tayo ng damo. Magdadamo tayo. Tingnan natin yung mga nagsidaan ng mga tricycle, oh. Ayan. Ayan mga nagsidaan ng mga tricycle.
So, ayan. So, ayan yung mga, view from the terrace. Ayan, so, para makita ang view from the terrace. So, ayan. So, saan naman tayo? Saan tayo banda? So, dito. Ayan yung likod bahay namin. Nagsitaas ang mga punong kahoy. So yan. So, yan yung terrace. View from the terrace. Ayan, dati yan dyan may fish pond, saka may grotto, pero wala na. Ayun, si Miming Kiao.
'Di ba pag dito ka sa terrace, tanaw na tanaw mo yung langit. So, maliwanag yung araw ngayon, parang wala pang mangyayaring ulan, pero hindi mo talaga masisiguro to kasi maya-maya ulan, maya-maya ulan, hindi mo na maintindihan yung panahon. So, ang ganda ng langit. Ayan, maganda ang araw ngayon. View from the terrace. Cute ng butterfly. O, tingnan nyo. Oh. Mayroong butterfly dun sa baba. Ang cute niya. Yan, may butterfly sa baba. Tagal na nitong malaking puno na ito. Sakit na ng sinag ng araw.
So, hanggang dito na lang muna guys ang aking video na ito. So, kung nagustuhan mo yung aking video, paki-give me naman ng thumbs up. Paki-like na rin at paki-share. Thank you for watching. Please subscribe and please don't forget to hit the notification bell para maging updated sa iba ko pang video. Bye-bye. Jesus bless us all. Bye-bye. See you next video again.